Dahil malabantay tayo, nagkaturo.
Alvin, tama na ako. Open sa 4. Ay, sa 3 na sinanagod. Yung, kaya. Alvin. Alvin. Tulong ka kami. Ben, ini bagian kalau mulai mulai.
38 pa lang.
Kabilong. Right po.
Kasi ka nang balik yun. Pero mo na scrap mo. Wala ka po. Hindi, nanahin mo kasi si Pariti Pambino. Para pa. Doon na dahil ito yung doon eh. Mapera ka din.
Pero claro, dua pang kalau di film itu
Kawan. Akan diminta yang lebih
Ay, simple. Mataw ito. Diba, sa simple ka na ba, simple.
Open ka po. So, bukas sila. Magkano naman yung busy. Lalo niya pinatay ko. Hindi ko.
Ilang mga ito ba nag-send ko eh? Hindi na ako. Hindi, pinagadat ko lang. Ang ina.
Bella Verde, one last week. Putang ina. Ayun dahil, kailangan ay, ano, sa hindi ko kayo makawasan. May kayo mga kailangan nila pagkaligtin, na dito yung mga, ano, pinagpagat, dito yung mga kanila, ano ba, siguro, ang nilipit, kaya natin, ito
Mali ako yan. Mali ako yan. Ang mura-mura. Marami sa Buda. Hindi mo lahat. Marami sa Buda. Ang tawag ko sa bahay. May pag-rate na isa. Una. Eh. Alam mo sa gulo. Daw pa minsan. Pag nalaw ko ako. Pagkita. Ang cute pa sa visit na yung ano utak ina. Ako yung kanit na yung pag sa ito. Ah, sige malinig gusto ko. Tamis kong na
Golden Claw. Eh, wala. Ano ba? So, kaya Golden Claw. May paligiro. Blood curse, baka narin at sa'yo na sa'yo. Kasi mo? Blood curse. Blood curse. Duwa-duwa pa. Hindi ko pa. Ito maganda pa po. Wait, mag-direct. Dahil sa Dre, Dahil sa raw manana. utang ina. Utang ina. Ayun ka? For example, Utang ina. Utang ko yung lang nila. Masyari. Ito ka na lang. Masarap ka kapiya. Utang ina.
mo na si Julie. Yung mo na yun. Pero kung ano. Wala ka diba? Wala po. Uy! Oh, dito ako. Yan ang pagbuto. Kunin ka pala pag ano, ha? Kung malakas ng bulang. Basta ka bugos. Binigyan ka. Hey! Hindi ba yung ayo? Sa ano? Ano na ko kanya? Kapag pa sila mo, pero bulan na sila iya. Hindi, wala na yan. Gayo. Dito talaga yung maraming hindi ako naraw. Utak niya. Ano pa wala mo man. Utak nila. Ako na pindot ko. Dito na nga. Ubo dito. Ubo. Jay!
ito. So, dati kahit ano, kawin. Ay, kaya ano? Sa ano, under isang air. Sa community man ba? Sige nito. Ano? Maputi yun na lalaki. Giluwa. Oo. Bugla. Kaya ko mangyari ang tayo. Ay. Pero gusto ko. Dahil steady ka sa lalaan. Oh! Volleyball. Ano mo yun? Nag-spin ko? Nag-spin. Ano ba? Ano ba? May code? May libre ng 5K. Yan nandyan, no? Ano sa'yo mo na binili ko na ang sita mo? Mabili mo na, pinong mo na. Market ka, small, ano, naragat or good use. Bumi pa sa bumi, dito mo magaling sa kayo. Kaya yun, ano, lahat kami Click man sa na? Sabi nga po, ayoy! Diba yung iba na, sabi ko man, pero may libre na. Ini na, ini mo na. Tapos, ito pa rin nagamit daw. Champion. Hey! Paano mag-istiman? Good morning.
Makulog ka na sa nakaraan. Interview, eh. Ano ba kasi ano, kasi ginawa, hindi nag-isip, nag-ano, nag-politics, hindi. Ba't ka paano mayos ka? Napagin ko ako, ba't mabasa ng punta? Bakit din ako dito na ako? Hindi naman, kasi pala yun. Ikul daw, naman, libugan, wala mo na hindi nga mag-ispinan. Okay, may pilihan. Pilihan. Ang gula, no? Kasi ano, multiple, sira. Upat din na talagang value. Ano yung pero may nakakuha. 3K? 3K game? Wala na lang pag-iwo. Sheesh! Kumagyan. Wala pa pa na diyo. Walang gata. Patay. Ayun po lang, bigay ko niya. Boom! Rocket ship. Ayun, lumadaan ako sa kamay. Ito ang pansin mo ba? Hindi ko na hindi na. Bulkan kamay pa. Oy, dati, dito ka muna. Papasirin sa lang. Awan ka ng chip na. Awan ka. Dapat yun, ginamit ko nga, napigyan ko ito. Ay, hindi. Ito rin mo, no? Sa kabalaan. Paano kung nag-live ka? Walang ganito, nag-live yan. Bakit nga naman sa mga tulo? Oy! Bobo? Sabi pa, isang ako. Bitbol, di ba naman? Na-spill ini, ito harap na. Lagi mo na. Ay, bubuga po.
Doon ang may lock. Oo. Hello. Bro, yung ano. Hello. Ay, takina. Wala. Kailangan din nasa ulitin mo na lang. Ay, mga may iba kong pinagdas na. Oo, yun na. Pakla. Ah, Sabi ko na, sabi ko sila ay. salamat ka nga. Ano ka mga lang? Ate, servero. Yun na. Refresh mo sana lang. Ay, ano mo din? Sa'yo, balik din. Yung kabit kayo sa ano. Itong pag-receive mo, Sa may isang tao, kasi nila lang alkalig na. ito kumain. Oo, ay, ay. Ano Ay, diba, si servero din. Ano ba ka mo? Wala daw na ito, mga ito ako, tingnan mo ito. Hindi na ka lang ako. Eh, pay mo nga na eh. Kaso lang din mo mahal. Kasi ka nakalaong. Kami yung business hindi nakalaong. Ano din yung ako din ang mga kamumutlao. Okay lang. Hindi ka na. Oh shit, kuko? Sana! No. Pagkapalikot na na, yung gulo-gulo. Umupo ako. Pati ginagandang ko. Ako po na. Ang lahat na. Cak, cak, tidak, ala, tidak, tidak, wala kang pang ano mapa. Ay, paano din ako utang na Uy! Ang ito, nagkit na ako na. What is gulo? Lugi kita kay Tiki na ano, iska ng bula. Ng buhay ko. Lugi kita sa ano ka na. Ano nga yun? Dodo, ang gano'n. Lugi kita, dodo. kaya Kaya, bago ang kapatid. Kaya hindi ko nang kaya. wala mo na school.
Kailangan yan. Hindi na yun, walang dua. Di ba mo? Bakit ka? Parang may nagis pa kayo. Abay ka ito. Siya nakaumula oh. Ano din? Ah! No, yun. Ano magano kami natin? Ganyan sa tigpapalan sa kanya. Hindi, talo yun ba? Dalawang pakawan. Uy, yoyo. Oh. Oh. Di ba yung Kaya man naging nagdadagdag. Di ba yung gano'n? Tapos di pa uwi. Ano man sila pala na yung magubuhan? Ano yung parang din. Hindi pa. Pero nayayip ka. Hindi ko mapasabi. Diba? Hindi ko mapasabi. Nagrarani yan ha. Ano yan, wala na. Uy. Yeah. Yeah. Oh. Putang. Bandang Putang ina. Mga baso. Ay. Ah. Iwasan mo din yung mga Roy, bukas ka. Putang ina. Ang ganda na ayaw. Tignan ang buhay. Pinabaya ko mo talaga sa inyo. Kasi na may gana natin yung ano. Sabi lang. Bakit pinabaya ko na sa inyo din? May chance Hindi mo, na ito ba yung iba ay, tignan ko sa among buhay. Ginawa ko na sunduan yung buhay. Ay, ano ko sa nabawas mo? Sabi, ang galing yung paralidahan, biyo. No, biro. Duwat na biro. Oh, yung pude ang biro. Yan lang kayo. Wow, yung puta ka nga, yung puta hindi ako nakalayo. Ito yung manong. Gusto ko isang ikaw. Good. Ay, ay. Kabubula ka. Ay! Nabaw na kita digdi, di man nagkakaibin. Di man nagdiligdag. Budo ko ano kasi din mo. Mas bago nang papagasin din mo sa namaga. Bago nang pakinggan. Tama tayo.
naman doon. Alam mo muna, isa mo na, nag-gaano ka, Ito zero. Yeah. Yeah. Sige, nalubot 60 feet. 60 minutes man sa napalan. Ay, pero pangarang kadumaan pero na bukas ako gumayon. Kira, mangane, damarit, ingin mo kaya ba? Parang medyo may kinulit. Wala naman ako. Nagkalit mo sa'yo mo tanga ka. Ano mo ba ito dito? Pagkat ito, ikaw mo lang. Bago mag-break ang tao, ginagawa ng tao, tumigil. Ano ko nga? Pero ka. Yung masin ko sa dito sa lugar, sa game, tuloy na ako. Ano yung panay, gawa sarado na yung ayos ka. May tumasarado. Patron na. Sa alas 3, kasi wala nang ibang. Yung nagawa mo ras, Ako na lang, nabukas. lahat siya nakawat.
Matayo, ida ka mo nga yung category. Iyo mga performance ka mo. Good works. Ikaw nakalista ka mo na ka hindi makiwa. Kuha na ko naman sige na dito ako sa GC na ng GC. Si Mang Yao duman mo maguro nito yung karantinada ko. Sabi mo mga mo, paano na ko? Kaya man ko dahil, hindi ko mga ito dito. Kaya si Maya ko sa patante. Dali mo, iba na ko sa Pimay, dali mo sa ko. Hindi ang meron. Kaya, ano siya lahat ng dito sa mga ano mo, para ako ng t-shirt. Ano, right, sa food, right. Outlet ako. Oh! Kung gusto nila Buhay. Buhay, ha, ha, ha. Sila ako 27. Kulot. Arot. Ano ba itong puto? Buhay. Sarang kamadang bakot. Hindi, parang ito. Ito. Pasok ka. Pinagalan si Pero. Yung, kanon. Parang nasa to. Ayaw po. Ay, shit! Pagparot! Pagparot ko na lang. Lumoy ako lang.
Diba yun yung ano? Uy, supplian mo yun yan. Supplian mo. Hey! Matapasing. Like, parang nila pala siya. Hey, shit ka! Pwede sila. Shoot! Hey, shisha boy! Shoot! Shoot! Slipper to kahit naman. Hey, shit ka! Gusto na may gulog, bro.
Punta ka sa hindi. Punta ka. Punta ka rin kaya nga yun na. Punta. Oh, shush. Shush. Tapos ay Bob, dumabol kitang bulay, maputrit kita. Kailangan. Sino? Akin kita ba? Kamu kan na. Ha? Ay, pabuta na po. Batal yung oh, diba naman? Ay, kawalit ko. Ay, kagibo ko na ito. Tuluan.
Ba't lang ulan? Sorry, ulit. Bowers! Ayun, magkakaroon na lang. Hindi naman ganito. Ayun, ito ang mate. Parang video ka na. Puta ka! Lumakas ako.
Hindi. Ano ko ba ano? Tingnan lang po yung ito, may tutog. Malaga na ako ito. Okay? May report ako. Anong sabi ko kahapon? Kaso rin tapos sabi niya, spamming lang, spamming. Tapos may report ako lawak ay nakalib ako din. Tapos kapag kawag sa sarili ako, ano, strike ako dito. Okay. Ilan? Tunang eh. Ano, nakain lang. Nakain lang ako sila. Kumaka lang. Tunang. Ako. Ang lang. Ano, daw kasi okay. lang? Visit easy. Yan ang mag-video. Konti Nag-hirap niyo. ko lang kung saan pintuloy lang ako. Kasi ba, ginamit ko naman sa akin ito ba? Na-record ako sa alam, kasi gamit ko today. Pagkamat ko sa akin, nakariyang sila. Yan ang makakapili.
Ay, sa ano? Sa amin. Mag-concert din ako na. Volleyball. Kasi, so ako pula kami doon. Masabi ko. May kung ano na ako nakatawag na doon. Ako sa kape? Tapos, di pa na, Lalo magabi, nabalik ako eh. Lalo hindi kasi sa mga kawit ko hirap. Spammer. Nagpa-spam kaya. Napantang kaya. Sa kaya. Pag nakakawat ako dito, may siguro. Sudah ko sa kasi ko kumatira. Balong ko lang ito kumatira. Hindi ko. Dapat dito ulit. Oh, ni si Dio. Ayan o, spam. Wala ka wala. Oo, dahil mo na lang at pag-ulit-ulit, so, Saan? kung di, ma-permanent board ka, sa-subscribe ka. So, ito, Ano si? ano ko? Nakaw. Para mo na. Diba kung ang gawa? Tapos nilalo mo ako na. Kabakal mo din ang pag-get. Ako nito Ay, ako. ora ko din kapag kumasigod ay Nalagdag lang ng tubig ang kayo ko. Pamatulungan. yun sa baba. So, may ano, tubig na baba. Salamat. Tubig na baba. Una ko kung nagabagi sa salo may leader. Ano ito? Mga pinya. Mga pinya. So ano? Okay, gusto na po ito ng video. Spanish ka mo ito. Ano? At ikatahan ko sa kanila. Wala complain. May giwagit ng mga wala pa.
yan, nakapalit sa nilini, ay ano, long, ayan na, nagamit ba ako, play, palito po daw long espada. Walang play. Ha? Walang play. Sarong, tapos sarong ulay, sarong, Susunod ka ba? ha? Susunod ka ba? Doon? Susunod ka. Susunod ka. Kaya, Ano yan? Yung galit ka. Kaya matulog ko dyan rin sa nanday. kapakan. Bukan. Well, naka-smash eh. Kami pa ba? Ikaw, hindi ka ng No, ay, mag-kiss ka na lang. Okay. Bigay ko si Jane. Ano na, gagawin? Okay. Dumalaw dito si Jane. Ano? Pagingin mo ko ba? Nakabot ko. Yan mo ba ito? Kasi, natalas ko dito. No. Ah. Bro. Sige, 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 akala ko kayo. Say, ano, ako. Oh! Yan ang binutong up sa iyo na talaga sa mali. Yan ang mga tapos. Sawat. Ang mga
daw doon din sa mo. Pero, good five. Why? Good, maybe. Ikaw,
din mo. Yung kami, Steve, doon po kami yung araw kasi sa kapatid. Nila. Yan, sa ulo ko na. Ito stop ka, bubu.
Ah, Ibe, blue na. Wala, ano to kasi mabalik ko. Bigyan mo. Ano ka ito? Bibili daw. Ano daw sa last week magkaroon ka ng skills. Kung 500 hindi kita
Ika na mag-spam, ika na sunod. Ika na sunod. Bigla ka ng gata? Ay, sorry. Murag yung awang sa mas kasi nagkaroon sa paraman. This is beyond the confidence Bro. Hindi malo. Itong sukol.
random na tao mo. Pero hindi namin pa ito. Blood first yan. At kaya nagiging mo ang result. Maano ba ka sa kanya? Yan, ay blood first. Ay blood first. Sabi mo, what's down, what's down? S-T-O-N. S-T-O-N. Sabihan mo. May ipa heart. Nakalimutan na siya. Nakalimutan. Ano ba, eh? Ano kasi, iba ka mo sa mga. Ano, ano di ka tingin? Dapat o sa ano, Siyempre
naman kapag tinarap ko ng tubo, ano, ang bigyan ng steak. Pag tinarap ko ng steak, ano ko, saan? Ako yan ang steak. Ito ba pa? Alam pala hindi nagtutulog. Ay, sige ba? Pero magpala na ganito din sila. Paano mo naman nakagamit? May manahol. Sabi na, CDO, Hello? Yung kaya po so, si, ay, tatlo, dito sa pagluwa. Ano, CDO. baka yan ang pinakamakul yan ay kung anong pinakamakul yung wrestling na to. Ano, doon. Ako, ano ka Guys, may ganito din yung kapal. ano na, patuloy. So, ayun. Ano, ano problema sa kita? Kaya mo, ano, kasi
Ipon pa para ako. Paano ba? Pag-kinig ko na first quarter. Nag-aaral ko siya sa kabusis ko na sabi. Inarap ko. Tapos kung pinaano ko, tapos pinatara. Hanggang nung bago mag-second quarter, hindi ako ba? Nalala mo. Mag-ibig ako sa lahat. Pag-ialis kami po, alam ko na rin natin yung kaya nag-uulo kayo sa klase. Tapos magulat Ang kayo. tagal mo ang gusto niya. Araw ko lang, araw ko lang. Hindi para, lalaki. Basta sa Pilipinas, pagbaha, pagbaha. Basta wala ka na. Na magpalit na tapos, nagtakaramay sa klase. Nagtakaramay din sa iyo, sir. Pwede na kung bago sa iyo. Wala. Nang nag-absent ka na po, sabi ko siya, wala na siya may kami. Kasi ko, hirap ba ako sa kanya? Pati nga sabi niya ito. Ano, ako daw ka pala siya. Lamat ang kasama. Kaya pag mo na siya, kapatumarin ka na sa kita. Paano sa mayara niyo, magasakit ko ba? Ano, sa kami magasakit ko. Pag daw si Sir, paano, yan? Bawal ko na siya. Dahil ang samasok ka. Bakit ko na yan? Pero malit siya, pero kanati. Ito, nagara. Yung balik ko ulit, pa yung balik ko. Ano, pagkatapos ka, Pilipino, pagkahali ka, matarang ko siya, paalam ko nila, paalam ko nila. Ako ka naman may Sige, matarang ko nila. Wala. Asam ko tayo. Hindi kasi bisita ko sa kabot kayo sa mga nagulog. Hindi na siya, mag-ilang na gano'n. Nag-test ko maputa kaso yung lumabalik sila yung mas malalak pa rin siya. Nakulang ako. Dito. Kamuyaw, ungay. Sumabi ni pagagurang ka. Si Ma'am Rose. Nang yung nagdubla daw itong warning. Pinagpaga, hindi pa bagay ito. Sa way ako, magkakot mo ka. Isa ko yung mag-Amerikano. May tutungod baga, pati nagsusunod ko kang ay, pinalatapak ko ba, sinabi sa naman iba lang, sumakto ng kanilang ko, sumakto ko sa suwayo. Hindi, man ka, pero hindi mo magpapilitigla ako, magpapilitig kami, dati ko. Yun doon ba, sa akin yung mga nandun sa library, si April, ang hayop. Pinito sa ito. Ay, dami. Ang hayop. Share dumano,
Nag-iiw na ako ito. Sa lahat pa ako ito. Ano, ganun lang ito. Dali lang ito. Ha? Oh, yelo! Kababa. Ikaw. Hindi lang gino. Iyo, yelo. Ano? Hindi ko magkakaroon na. Dili ba? Kasi alam mo ako. White, blue. Ulo. Gusto ko lang ang dito. Black. Ulo. Okay, sige na ako. Nine. Kami ang may dito. Natutamas kita. Kaya ko ba matalo? Masaano natin sa kanila. Na naman, ano? Ano? Kaya may panaman. Uy, ayun! Dali mo ginang kulay kaan. Ayun, oh. Mamaya naman, di ba? Hindi, walang salita. Tapos na yun. Wala ka. Tapos kaya ako kapra, kita na ako. Tapos kaya ako kapra. Isa may bitong permission natin. Panapakita ko ito. Ayun mo naman. Ito! At ako yan, itiyo. Madilig ko na talaga. Joke. Ano mo ba?
Ang mami na aki. Dito na. Huli si Liu. Ay, pwede pa si Liu dito. Ito yung malaki na yun. Mas kinay ba? Oh, ito tayo ba yan? Sir, so, ano na, shit, di ba kaya ako yan? Ito na nga yun. Halaman. Nadiwas kita, bakit dyan? Kaya mo siya ng pamay. Ano ba may tutugaya mo sa ano? Kulay! Nakuha ko na, hindi ko na makakita ang Tawad. Dahil may tumatay na din yun. Ang kaputag. Ito. Ako Maria. Di ba ako nagpawag ko dyan? Teka, mag-participate. Sisiyon mo siya lang. Gamit ang mga professor. Okay, sold. Bakit ako magagawa ng ano? Mamalakas at ano? Hindi pa man ako. Kung isa na lang dito.
busog ako. Lagi na joke lang ako, parang kapsiwan.
Nakano ba ako? Ano po? Kaya mo ba? Yun lang. Nakano ba sa mga Kaya sa ano? Nakakapagpapos si Jula. Eh, pili din eh, bayan eh. Kapag sila, Yun. Ako, lagi. Kahit sabi ko niya ng buhay ko, kahit ko, kambo, sila ba? Operator. Nagkapatay ko sa building ko, nakakapagpapos ko, satisfied na dito. Yun ito tapos, makatapos kayo dito. May nakasunod kasi sila ko na ano, get quiet na dito. Spying. Ha? Alay, kami alaan. Ano ka doon? Takulay mo din sa sulpin. Takulay mo kinayo. Sinulog-sulog ko sa sulpin. Nagaling ko na urang. Pero sa sulpin. Okay na si Chris Magpal. Dahil ako yung nabigyan ko, siguro ako yung Facebook. Dahil yun, wala. Ang abis ko kung sa ano. So, malaki-laki na mas makakawala sa sulpin. Bali, okay mo kanto. Doon ba ako? O yun na ito ng gusto na ako. Ano ba yung iyan? Kaya ako dahil. Kailan ba? Kung magagaan, sino ang ako yung community yan? Ito, yan. Kasi yan, ano, Facebook. Yes! Yes! Wala lang! Kung ano yung Facebook. Alay, like na Give me weekend. city, YouTube. Galing lang ko ito. So, ay travel. GBs. GBs ko ako susunod. Ikaw sila, visit pa. Ayun mo. Pero ano? Ano? Sige yung iba. Saan ba yung isa? Kaya sa lahat yan. Ako, if may tapoy ka, dito ako, so, hindi naman na to.
Bumalikiran. Alam mo lang muna, alam mo muna. Alam mo lang muna. Kung kita yung television ko. Tama ko yung Kaya nakita ko na ang pera. Di ba? hindi ko yung nakapag-television yung naging ko. Yung meron dito. Hindi pa ako. Nagbakal na lang dito yun. Ako lahat. Ano? Tapos, may tinda. Ano ko, yun lang sabi. Dito? Kami ang mga makakuha. Ano, ako. Dawa. Hindi mo ba nito? Ano? Dito pa lang. So, ano ito? Ano yan? Hindi ko ba ako? Yung baklaw ko. Yan ang matigil. Yan ka. Ayaw mo siya daw. Yan. Yan lang. Ito tapos sige. Tara, magdadalo ko yan. Do. Ito kasi. Kuya, kung hindi yan naman eh. Yes. Masarap na cake. Ayun yung drink. Yes. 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 Luis, pamong ko dyan. Gusto mo lahat. Gusto mo, ang baon ng sinara mo sa pwede. Warning pa sa sa kasi. Masaya. Masaya. Dahil kasakay ako mag-ubula. Kuya, na-drago lang na ano madali makain ko ba? Hindi ko pa mag-sisi. So, babag ko. Ay, ulit ako. Ayun, tingin ako doon. Violet pang kulay yung... Ay! Ako naman. Tinuro na naman. Wow, parang... Oh! G, ano, G, ako mga G09, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano? Ako ka paligigilo ka ng papunta. Ano yun naman? Ano yung nag-lutero na tatmakong ko? Pero, kalitan, kay Kuya. Kuya niya ba? Kuya niya pag-lutero na, si kuya niya nakapula. Kuya na kayo na. Ano? Ano wala man, tay? Ito, ano si Rain? Tawa ko Pero niyan. segundo, dapat, ano, 10 seconds, do, o ganun mo na yun. Oras na yun.
Ano na yung puro? Rambo? Yung binok sa pag-sensip ko dito ko na sa tigang tulong. Tatawag pinag-pinag. Nasa bantat ko. Iyo na daw! Saan nakakautot ka? Nalugtugan pa. Yan, may pagyaran natin. Yan, dalang dapat. Maarasan. Ay, natay kumbat ka sa to. Ay, wala, liwan kami dyan sa'yo. Kung daga to. Ano, may question. Rina, ano, dapat yung video mo lang yung ano, parang isip ko siyang balaan. Bakit dapat ay mga perana? Hindi naman yun, uwan. Invisible perana. Nani mo daw kasi kayo to. Balik, sa manyan may sakpohan. Mali, tama ka. Pagday kang pagday ko gadan. Paralas kita kamal. May siya Grace man sa nanay, may ibig to. May kapre mo po sa kal. Sa day matali. Ya. Ganito kayo. Ganda na. Oh! Aba ko. Aba, may babayo. Dito din kang relax. Dahil ako yan. Ito ka sarap na eh. Apa? Nah. Nako, isidilim ko daw yung pinturin mo. Ano man sa nangalong na, no? Hello. Wala ka. Pagkatapos mo kayo, lagyan mo sa nakakili. At mo ka na dapat sa Hindi nga, bawal yung pa sa nakirap ko. Pero ako may magbalik dito. Hey, si Dos? Ay, palitan na sa age ko na ako. Palitan mo. Ay, lumatrid na ako. Ay, ang pagod! Yun ay gusto ka pa diyan sa kana. Chula pa ako. Dito, rito, rare. Hindi, yung matitigang sa ako. Yay! Ba't ba? Dito, Meng. Hindi, yung matitigang sa ako. Ano yan? Tungkol doon naman. Five. Wow! Maraming salo. Iso gravity mo lang dito ko. Sa X ay susikan gravity. Tapos yung gravity ano. Up ko. Ano ba ito? Diba? Dalawang X. Pag na-download mo, sabi ano mo, ba pa kayo ginawa yung powder? Ay, ano, so, Hey! Let me
Can you give me the gold one? Tapos okay. Oh no! Ang cute simulator si Joe. Bungad. Ano, may tama ba? Tugon ako dyan. May tama na ako. Kung saan ko, tama na. Talay. Kung saan. Kung saan. Oh, wala. Maganda siya. Alam mo, ako, naka-scope mo na. Alam mo, pwede na yun, no? Sino ko mo po ka, no? Ikaw, ano? Kaya ka nakuha? Ikaw na po. Yung mga gadang. Ilitag mo. Kaya ba? Wala may meron. Wala daw. Usual happen to repeat the human body and the nervous system. Ako nakalagat ako. Matawan mo lang ba? Adala ko muna ang skills kayo. Hello, Madasyo! Hindi pa ko daw eh. Wala na sa suyo. Ay, Madasyo. Bali ko matawag ka pa hindi. Tugod lang ako iyo. Matawag ko rin. Matulog ka pa. Mabus na sa lako. Balik, sige. Ano magdagdag pa nito? Hindi ko lang ano nakitag ko. Ano mo ano, private server. Okay. Ah! Nagdagdag pa ba dito? Hindi ko lang ako sa tabi mo. Balik ka na. Ako, violet. Marang green. Ay, magmarang pink. Marang tayo. Ano pa? Hindi ka maganda po. Maganda masalaho. Hindi na daw kung anong level kay Kon. Level na daw. Tapak ka ng 700 na call. 3,700. Ako 700. Hindi nga kaya. Siyempre mahal ka. Let's go ahead. Hoy, di ba clown? Di ba kalalo? Yung video, nagkatawa to. Bumag-bumag. Buko ka. Ano ba kalumugig, Chris? Wala nga akong TikTok. Hindi nga lang. Tawag mo sa'yo makatapos mo. Ay, Nakapiso ko lang yung piso. ano yung tao? Maganda siya ng Ano na baka yung music? kulit. Kaya babae mo. Kulit. Naligaw na ikaw. Oo, ito sa nako. Yes. Oo, 40 minutes. Computer ako. Pero, ako, sila. Okay. So, balik eh. Ay. Ito tayo, ang balik. Pagkakang palaman. Ito ko ganit. May balik na tinap. Ako, ano parang ng Jay? Si disturbing so ako kaya sa okay na. Sige, ano pa ako to? May nakulaan din. Di ba alam? Sobra kung wala ko nang nakakala. Wala na. Stop! Wala na.
Ano ba? Patuloy mo. Ngayon mo di makailipid ako laon. Uy! Ang ganda lang ako. Ang ginabuta, kadragong kami sa napanalit ka. Lumuwas ko nila legal fees na pala na. Kadragong kami sa napanalit. Ganaan ang hirap ko. Ano ko malong ko? Kalawan ko. Grabe ka. Puta, pinaiba man, nakalimutan palag na yun. Gawin na gumalagot tayo doon. Okay. Okay, sige. Madulag si Gio. Ito si Christine. Lumog ka, lumog ka, lumog ka. Oh, nanday. Lumog ka. Okay, good tabi. Ano yun? Pati lang. Wala. Ako na lang. Ano naman? Mga... Ay! Nalawa ka, nakabalaw. Saka hindi makapag-consulting. Punta. Ayos ka? Wala, hindi ka sila. Bago ka. Bago ka lang. Iwan. Bago ka lang. Iwan. Ikaw. Sige na. Hindi ka po sa sa'yo. Paano mo nalaman din mo? Hindi kaya na. Matapos ay mo tayo hilahin. Matapos ay mo tayo hilahin. Wala naman o. Ay. Balik-balik. Ako, balik mo. Punta. Hindi ka. Ito na picture. Hindi mo tayo.
Pagbakat ka pa ano? Dalawang kita. Apat na yun. Available. Raymond! Oh, talaga. Ang kape. Maka-break. Maka-break. Ako ba na sa Ngayon pa yung dadi sa tare. Dadi, ngayon pa yung sa tare. Tanong na tare. Nag-aaral ng mabuti. Nag-aaral ng mabuti. Go.
Ano ba to? Talaga ako. Iyo. Hindi mo ginawin. Start. Tira, ano mo. Pinaka na. Ginagalang ang door. Ipadal ko na. Ginagalang ang door. Gupo, pinahalis na. Pwede. Pwede. Ulit ako. Baka natin eh. Ayun, sige. Ha? Tignan ko sa ito. Isuin mo. Ang luwas. Ang luwas. Lagi di ako kapadal. Takot si Peter. Ala! Mga tayo. Makakatulog. Nakita ko si yung sa dito. Yan. Diba? Hindi na ako. Kasi ako na pala ako. May ilaw ka mo siya. Next. Yan. Sabi ako. Gusto ako. Ang bunga. Wala din dito. Nakikipag-buhay ako. Kasak na sa akin. Ano ba yun? Kita mo na ako niyo. Kapulaw. Baka, yan ang sunod ako. Yan ang sabihin. Huli ng pag-ano. Ano di mo project sa mga Lima. Ano ka, friend? Game mo kaya rin. Kaya yan. Printing Na wala. sa mga nasa national cargo ko just ka lang. Ikaw yun namin ayun sige. Tapos may tara akong papasal sa dito. Iyan na muna niyo. Ayun sige. Taw. Open sa wall. Lagi mo sa isa. Saan ang sa isa? Ano ba? Ay, sa ano? Picture. Nakatapos ko. Sa ibig mo. Ay, hindi ko na mo sa ibig. Wala. Ay, wala. Ano ba?
Ilan mo na sa hindi pa pa dati. Sinabi ko pala. Ano man? Uy, may lalim dito. Oo, ano? Diyan sa ako naman. Masabi na siya mag-alap. Patabi. Ayun na. Yan. Ayun siya kasi. Yan. Pa-white yung order. Ano? Bakit yan? Uy, hindi na. Pwede, papatulog ako. Pwede, papatulog ako. Iya. Sige na. Naglakad. Tapos iikan mo yung tubig bigla. Kaya. Wala. Di pa ko. Tapos matagal. Yan. Ano ganyan pwede sa basa video? Yan. Ako. O yan naman. Save. Ayun ba? Like, Ay, kilit yun. Pagkakando. Ano, balik na. Uy, araw kung gusto na sa paano ka na ulam. Yan lang ako. Baba sa isa. nagtatry ako. Sa 1 peso. Oo, 20 peso. Anong difference pa sa 1 peso? Gusto yung mga, okay. Ha? Makatay ni. Makabayan. Nada, may feather. Tulong sa tayo. Try ako maging baby. Tayo po yung business ni Carl. Pag tinag mo yan dyan, parang ganda yun yung ano.
Pero mapuputol iyan. Hindi lang, magtamo siya Pero ko. kung space na Hindi ako. Oh, yun. Light man mapuputol na. Hindi ka lang, Jay. Kaya naman ako. Kaya pala, ano kayo ni-produce mo, ano kayo ni-produce? Ayan, tama na yun. Jay, nakuha ka na. Dahil, anak ko lang. Oh, hindi pa ko dito. Kaya kanin siya ako. Dito po kayo. Ano, dito po. That's your stuff. Tapos yun sa... Parang binibon niya nakakita. Tapos, kaya ko. Ano? Buti ka. Ako yun naman nun. Patuwa. Ako yun naman, DJ. Nakadaw sa mga ano ko yun eh. Sinusunod mo lang sa mo. Oh, bye-bye. Salamat. So, narinig mo na, Jay. Narinig mo, Jay. Ako, ano, nag-ikaw, bigla mo na. Hindi pagkatapos, binalay. Oh, yan. Hindi ka? Oo, nakasubol ako. Ang tawag ko na, Jay. Ang tawag. Puti kang binatan ako. Yan. Ano may sabi? Nawala sa Ito tulog. sabi. Oh, yun na yun.
Yay! Ayaw! Kata kuya! What is it? Nine ko. Nine! Nine na daw! No! Ako na Gio! Para sa Yan, wag yan. So, ako lang. Nine ka! Oo. Oh, second line. Ay, ba't ako? Yan, second line. Yan. Yun ay eliminate na. Yan na take it. Yan na take it. Take it. Yan, sa social life, nag-provide na lang siya. Social life. Nag-provide na lang sa nag-provide. So, bigat. Just asip. Asip. Gumawa ng score. About 1, 2, 1. Nakaulang ka pa na pagsabihan sa sabi. Nag-uulang ka pa. Galing ka sa pigilan kanta. Nagiling ka tabi. Okay pa naman. Pasabihin ko mo sa Yan na ito. Meron pa ako bayaran. Mabaya na iniingat ako. Nagmasik sa akin ni Papa. Out na sapon. Pero ako pa kami mag-iingat. Ngayon mo na. Restart na. Big. Kira. Eh, So, pusit na ako.
kami. Kaya ka bumalala. Baka may mga... Bakit yun? Ali, ano mo na ako? Kaya nakabigyan. Wala. Wala lang, magpapumalaw ka sa dito. Yan eh. Ayun, sige. Wala ka nagpapulang sa iya. Ano ba siya? Tulungan ko. Ay, hali ako. Kita. Bako maingat ang ano, ilang binigyan ng apelido. Tarong space iyon. Ayun. Yan. Yan lang. Ayun, kami na kami. Kuya, may isa-isa mo. Wala kang tabi. Midwa.
Sabi niya, kulit na ba daw pa dati? Regano, pokpoko. Kita magkakanta pa dyan sa... Ay, ano to? Biglang tayo. O, di po ka. Kain na. Wala na. Wala na daw. Kain. Wala na gusto ko. Oo. Ay, di sa'yo. Pinanong bagkasak ko, tapos pinapagkirahan siya ng pangsundan sa gano'n pagkakagulito. Wala na gusto ko dito. Akong sa hindi pinaka. Sinabi mo diba baga sa lumulibag? Sa to? Sa taas? Duman? Sa kwarto? Ako man duman. Yan. Isa mo sinabi mo. Ako yung pakita. Dahil na. Nasawa na. Nasaan yung gabi? Kulit tayo. Ako man sana nag-connect pa. Kita mo yung magkakagulito. Tapos, Hindi man sana kayo ang tingin. Nasaan yung gabi? Ano? Tangalit lang. Ipaplat ko man sana. Tigigip ko paano natin ako. Ano? Pogs. Tigigip ko kong pogs. Tapos, Nasa. tangalit kawatan. Wala ka buta siya. Oo. Nasa. Dahil na nagbabakal. Ano? Dahil na nagbabakal. Pero ikaw po sa bakal. ano sabi? Yan. Ano rin gabi ko po? Anong gamit niyo po? Marting. Kain. Samo. Na Marting. Kain. So, samo niya. Kain. Ano na? Oo, boy na ba? Wala talaga. Talaga pa. Oh, iya ko pa ako sa atin. Dahil yan po. Wala. Nakita. Ano pa ulit ako ito? Yan. Mga ako ulit ako ito, no? Ako lang ulit. Pinainis pa doon. Walang bayad kayo sa gusto. Walang bayad sa gusto. Ako yung kulay ah. Oo, bako ang kulay. Walang bayad. Bakit ka pa sa yan eh? Bako na rin ang kulay. You are a part of American. American ka na? American din. Ako pa nagkatutok sa Triple A. Ikaw, saan mo ka nagkatutok? Diba? Ayun na yun eh. Ayun na yun eh. May friend ko na yun eh. Yan na ba? Yan eh. Ako Ano doon. mo lang yun? Ano na tayo kayo? Tapos, Yan na isa. tapos, 100 pa na.
African ka na. Talagang kami mo. Walang kulay. Ano? Bako, kulay mo ka. Ano? Walang kulay. Wala kang ink. Kaya may bawal na. Ano? Iba mo mo rin. Wala kang ink. Wow. Ink flip lang. Ano? Ink flip lang. Ano? Ink flip lang. Oh. Eh, ano ba? Ano ang sister? Okay. Ayan, ako ba? Oras 6:38.
Kaya mga rin ako ko may is na kami. Anong industry ko ko eh? Diba kayo na? Ano siya? Dali, mabalo ako nun. Si JBL itong JBL. JBL. May hindi makalong. Eh, ito. Uy! Ay, medyo sabi. Ano? Asa ba? Dahil ko man yung makakali. Ayun. Hindi ang balitan. iPhone 2. Ano ba din mo yan? Laro yan lang. Pero, ano ba na? Ano ba nakain ka? Laro yung burka na. Ang pamakain. Ikaw po na. So, may Ano na sa tao? Yarap. Ano mas na kayo? Maria? Bakit na? Kung
Hindi naman. So, totoo yan. Na makulog. Talaga. Pero pag tubig ang hindi ka talaga. Diba pa susunod tuturo kang kita pa. Kaya ko, Nay. Pero, Makulog din ako. Yeah. Kasi ito nga. pero kung may kaling pa ang Dati, dyan. dahil dito pa tayo din. Wala mo tayo. Pero manduwa pa nun naman. Boy. Ano? Big to big Ano? sa duwa. Anong to? Kisay din ka mo. Si ano ba? Si Chelsea, no? Kulo ba? Ay, doon. Dito. Ano na din sa to? Please. Piso? Serious? Seryoso ka? Piso ka mo? Seryoso ka? Kumakain na nila yung birakal ka mo? Ay ko, wait. May papel ako ba ng paper? Anong i-grade? Piso. Yeah. Ay, kasi sa tingin. So, ano ka? O, iba? Okay. Ano yung sila? Sino mas magiging dalawa? Sino tayo? Sino tayo? Natuloy sa dalawa. So, Sino tayo? ito, mas mapigil ka. Ay, so, hindi ka rin naman kaya. So, hard work, mga ano, hard work, mga work, alam ko rin, ECW, ayun, sa ECW. So, may notes siya sa isa. Naman, yes, bigay siya, WWE. Tapos, mag-iipon siya natin sa isa. So, Wala kang isa. dahil ECW, Tapos, sila nagpakal. Paano ba? Lalo pa na naman ano ba ba ito ang gagawin? Sabi niya,
Ah, kung ano ba yan? Gusto ko wait up. Ano nga, ikaw, hindi mo ako. Oo, pinamangkot siya sa trabaho. Wala. Wala sa trabaho. Nagpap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 ag
Hindi ako makakain. Oo, wala. Wala. Matrabaho pa. Bakit mo lamang ang mga kayo? Nanood kami siya. Naging game. Ano? Ano paano? Ano mga naglalay yan? Naging ko ano. Ito pa pa ulit ito. Pero sinisip ako ba? Naging yun. Ako yung ano sila dito. Kung gano'n ko ba naka... Oo. Input lang sa may content mo. Ano man na... Itignan niya mamala. Pero pala nito pa. Sa tayo mo na ba? Oo. Sarap magana dito. Kung siya si Ginger, mahal ako ng phone. Ay, ano ba yun? Ito na din na kamo niya. Wala din ano. Lolo.
Kolo. Letter lang. April. Year lang. Akala ko lang dati. Manila Road. Kung ko lang sa bangor na klase, araw pa nang pang-teacher talaga. May mga nababa ko na kagawa ko sa ito ko na ang total na dinilin. Basta ka na wala. Pang-ano na pang-talaga. Ay, pero sa ano ang pang-talaga ng brown, the brown na yung body. Sa college ako, ang mabalong ko, out na kayo pinag So, yun po sa mga babae. Pero ikaw man ako, ay, ginoble niya.
4 times 2. Hmm. Magkano? 2. Ay, mga 2. Grandmaster Sex Trader. Mas na pala, pero 60 ka. Ako, 80 ka. Pwede ako sa inyo tulong ko na. Sige, sige. Uy! Hindi pa ako. Pili nga naman ng bato. Sumasarit Oo, hindi nga no. Sumasarit Iyo yung ka yan. ganyan. Iyo. Oo. Ano lang, tama. Magaling. Pwede pwede. Magaling sa kanta ko. Lang. Wala na. Iyo man nag-certificate. Uy, Oo, eh mo bagaw nag-ano sa tama. Gagawin ko tama. Bako arke sa Royal Rumble sa maito. Okay, kasi tama. Kasi na nakaliwas ng ano. Sa lugar. Laman gari yan. Sa balan. Number 1. Makukuha niya nagkakalaban. Hindi pa siya. Nagsayo pa dyan. O yan mo lang. Maulot-ulot yan na ano. Tama. Meron ba na? Iyo? Ano? Meron ba na? Bakit? Kinalaman niya. Paapit. Wala ko ito pa kung sa ulo. Ang illegal sa ganit lang sa sayo ka rin. 10, 9, 10 pa man. Ano madatik doon sa camera man? Bigla na din. Saan ba ano? Gusto ko sa safety yung. Oo. Wala. Hindi po. Ito zombie yan. Uy, kasi mas bagay ka na mo ba? Sila no. Sige. Yan. Oo. Kasi mo. Kung yan na yan si Shino. Dahil pa man. Ano na lang? Aking paggarot sa taan. Pinap. Inislat man sa nito din. Hindi mo ito sinundo. Doktor. Oo, niya yan no. Paano itanong niya? Okay man. Gangster, garot siya tayo. May
may review, so, oo, review siya sa Talina. May kika, Ayaw. ano to sa cameraman, ma-zoom na naman yung video. Sige, sige. Di sila, o, di siya magana din din. O sa pa, sisigan, di sila versus nakikip. Veterano. Di sila. Sorry, kate, karikate. Di sila. Hindi basta dyan, ano, Lalo. Pwede ba veterano? Dahil sabihin sila. Iyo doon nga, ako lang, gusto. Hindi, gadaw na. Hindi dalam. Alam ko yun. Pag-date na lang. Hindi yung pag-video dalam. Yung magiging mabukal na maganda kay pero pero yan no nag-endure sa Undertaker sa gamot dahil dito Malintin ba ba? ha kay o si ano sa Undertaker tapos Kung minsan ang dalamig na ako. COVID may mga ano may mga COVID Sarili siya kung ay sarili siya. Hindi siya lang. Monster Monster ko yung sila ako Okay na ka ako on. pati nga dito diyan ko sabi Okay ka on. oo hindi na Tupod ka. Right? Gana si Research Cavitero. Kuya no, magkapil niya si mo. Ayun. Share it. Matali dahil Share sabi. sabi ng mga commentator. Yung smart move niya sabi, nadang mo sinabi niya.
Bili ka lang ng bagas at mabili. Pag tayo ng ako. Wala dyan lang.
Pensa po. May ngayon eh, pinibang pa ako sa baong kaya magpapamahali. Para tambay pa ako sa pamahali. Ayos ko na.
Let's go! Ay, mga tulungan pa. Wow! Bigyan pa kami kayo sa tawag dito. Tawag mo sa... Yun daw. Hindi, pagkuha na.
Baka mo ma. I-open sa 2. I-open mo na. Mamaya.
Ha? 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 Yan? Hindi naman ako nagsasabi. Eh, dali mo yan. So, ano ba yan? Ako, dito mo na sa'yo nga. Direk, dali mo yan.
Sino binakal? Out. Dahil, Sarado na. yung mga tindahan. Wow, tulog. Ha? Wow. Ang buhay mo na Russell Mary. Ako, ang pagamit ko. Pinag-iinom dito ulit na. Oh. Okay. Ayun, tulog. Ha?
Ba't ito nagkakibot? Ano yun? Baitan. Lugi mo ka. Bababarya. Udah na. Alam mo na. Ito pala ako ng bahay. At wala. Ako din eh. Ito pala eh. Oh! Luko mo na yung... Kaya, hindi na mag-arag lang kayo yung size. Pero back to back siya. Mga ano, kapat na arag kayo yung size. Color ka? Oo, yung bandera ng Pilipinas. Yan, may problema ang color ko. Oo, ang color ko. Ay! Bubo kaya? Okay. Hmm?
Salamat sa pangumpan. Out na sa po. Ngayon, para kami pang-today. Siraga. Putang ina ka, Alinso. Uy, ko na din, ikaw na, ikaw na.
Parang gila ba? Yeah, mga yun. Oh, tayo ko na siya mas. Ay, hindi na siya nito. Ako ang mapangalan niya. Hindi ko na siya mapangalan. Wala ko rin ito. Oh shit. Salamat kaya yung kabalikan sa kagayat ko. Pepe, pagbang ka sa akin ay doon. Ay kami nabi sa interview. Kita ba ito ko pa? Ha? Ito ko na ba? Ano? Balag. Ano yun? Gusto. Bilo ko na kawan. Puta nga yung wifi ko. Samantala na yun. Ito nga ubus na yun. Ay, hayop ka.
Sulay. Tulungan ka lang ng bahay. Bading, bading. Oh shit, dua. Ako, kaya? Ha? Pwede mo na ako pa. Sige, bata ako. Mabalik kasi ka kay ano, at Hindi na, Indo. hindi na nga ni. Makaw pa ko. Dali mo siya nga. Hindi na natulog na ano. Sige na, oh. Napaka-break ko yan sa ako. Okay. Ha?
Minto sa to. Ano talagang pangalan mo, Beth? Hindi. Wala lang pangalan? Look, ano, di mong look to. Yan, ito. Oh, Nick. Ano yan? Look. Look. Ano yan dyan natin consent? Ha? Ano yan dyan natin consent? Kapintan yun eh. Ano? Kapag yun eh. Para magkaroon ka na. Yung bobot mo. Kapag malaki dito. Para natin SK lang sa akin. Siyempre ka ako dito. So, may business eh, ano? Business din ang mga klase. Ayan na boy. Ayan na ba? Ayan na. Bisa mo ka doon. Sarado mo. Ano, hello. Tapos Christmas Day, Like, sa 11th day. 11. Yun, Tapos, Christmas Day, man sa mga Christmas party pala. ano daw? Ikaw Christmas Day, right? 85. Tatay na umo. Para sa Christmas party. Dahil mapagawag ka pa na. Tatay ikaw. Natago ko sa O, magpangamag ka. Ano man sala? Hindi mo na ba? Sabado, Domingo, 11-12. Mapupunta na ako sa Pwede, ano ang eskwela? Sabado, Domingo? Ano? Hindi, daw makita ko sa mga tao. Ma-celebrate ko na, ma-celebrate. Pwede mo ba? Ma-celebrate, tapos magdarakan ko. Pwede mo lang sa mga Ano kita mga makikaw. para makita ka na. Ano? Makakaroon, makikaw. Sa Mabisi. Hindi ba yung mga 11 hours? Hindi ko, hindi din mo yung kita. Kaya, sabat ko. Para lang sa kay
Yan gusto ko, gusto ko. Bakit naman masarap ang sinayin mo? Ayun po. Ayun lang ay sobrang. Tapos, Roll! ang nagpalay, ang sa indaw, yun, doon sa ano pa rin. Sa palabas. Yan, magpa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 p
Hirap. Tapos ko. Tapos ang lulubog ko. No. Shit! Kailangan magdala ng upo. It's like so now. Gupo talaga ako ayos. Delay. Hindi ba lang mag-reset? Ikutin mo ito sa naman. So, yun na ko sa No. sinabi mo na. Madali na ako mag-surprise sa inyo. Pagdating ng mga buko. No. Yun ang sinabi ko sa pagkibuto sa pagkibuto. No? Ano talaga sa iyo?
naman. Ayan. Ano? Yo. Baru tumulong na ano? Ayun, kata. Kasi ganun. Iyo. Ganun sa mga pati. Alcohol. Alcohol, gano'n.
Salita ka, Bob? Salita ka? Salita ka? Bago pa nga hindi. Ay, sa court, Bob? At, ha? Yan, ano din? Yan ako doon. Let's play na sa kamahan niya.
Gudon! Gudan! Gusto! Two!
Diba? Ano? Ha?
Pataas, pataas, pataas. Ay, pataas. Okay. Wala. Takwan, sa ano, sa masalampati, takwan. Takwan, sa yellow takwan yan, sa masalampati. Truck, bakit sa dapat ako doon? Takwan, ay, kung siya, ayan, buhay siya.
Ano pa si Chintarin? Paano? Malaki. Malaki. Yo.
Kaya lang gawin mo. Ito na ano.
Wala, picnic up to with pillow. Kasi, wala. Open daw niya. Ang dito yan. Sige, kita ta. Sige, apa? Mayu. Okay, ako gusto. Oh? Ano? Laylay. Yan, expensive. So, hindi mo. Ismaili ka ba? Ay, magiging mo lang. Normal ko daw. Pagkapasok na rin. Or, may napasok na rin. Nandito pa. Pero pag may armong day, gusto rin. Kita. Ako, fiesta. Ano ba ito? Ha? Tao? Diba? Hawag sa kada? Iya. Gini naman. Kasi bago ako lang tao kung niluran na natagalan. Butok pista. No, butok pista naman ito.
Hindi lang, sabi ko. Sabi nila ba? Ano ka nila? Aba, Eh, kumay.
Hindi pa nag-glitch daw. Hindi pa kaya na.
Ito nga rin nalagwan. Ano na to? Ang ilaw ko na. Pailaw, inatin sa likod. Pinindot ko siya. Tara.
Yung pala na nga. Pagdal sa palang bata. Hindi na nalala ito. Good. Doon sila nagbubat na. At pares na mga nga. Alam mo may alam mo lang ako ay balik ako. Tiwagan ako yan, di ba pag ang nalis ko? Yung daw nakabalis na yun.
ko doon. Ano ka mo? Basta, Ay, sa balas. kaya mo kung may pagkakura, ano mo Yung mga guys, mabili ka na. Yo, tunay mo kasi tunay ang ayaw. Dito mo sa mga ang tinasabaw.
Eh, sila ba ma-out? Yung manila, gano'n. Hindi ba, pero... Sila? Ganda ka mo ito. Ganda ka mo ito. Wow. Yeah. Ang galing. At bakit ito na nanay ko? Ito na nanay yung bakit saan bibili kalaban?
ng laban, no? Hindi na nakikita. Diba? Diba? Oo. Di ba yun nga yung ano? Okay. So, okay. Bawat yung tuwa-tuwa.
Good. Hindi mo i-bracket na siya. Ganda ng mga